Kapalit yun. Sabay, mana ni? Ang sitwasyon dari ba eh? Ang iglinia. Mga tao ito. Huwag mo na. Nama tu ikut sa may magulo. Tinani pa ka. So, dari speakers, mo pa yung nangaon, no? Siya bagus pa yan. Presyo mo na ba? 300. 10. Why? I don't know why. Wala mga nangabot. May panito na maligyag tubig dito. Oh, man ay bright.